Tingnan nyo yung tsura niya. Yan ang gagambang milon. Okay mga kagamba, magandang araw. Gaya na sabi ko sa inyo dito sa Mindo o si Siro Gagamboy, ba't ibang klase ng gagamba ipapakita natin. Ito yung kung tawagin namin ay gagambang milon. Kung nakakita na kayo ng ganitong gagamba, eto siya. May kaliitan siya pero tingnan nyo yung tsura niya. Yan ang gagambang milon. Kung matulog siya ganyan, unat. Kikita nyo ba? Ayan siya. Medyo hindi masyado. Ayan, yung gagambang milon. May kaliitan lang pero ayan, gaya na sinasabi ko sa inyo, iba't ibang klaseng uring gagambang makikita nyo rito. Yan ang gagambang milon. Yan, bali, dalawa yan. May isa pa rito. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan, dalawa sila. Gagambang milon. Ayan. Ayan. Ayan yung umuhuli ng lamok. Yang klaseng gagambang yan. Pero yung mga nilalaban, hindi yan nakakahuli ng lamok. Ito yung mga ganitong klase ng gagamba nakakahuli ng lamok. Kasi, hindi na nila tinitiklop yung sapot nila. Steady na silang naglalagay ng sapot nila. Umulan mat umaraw, naka-steady lang silang ganyan. Kaya yung lamok, dumidikit doon kasi ibang klase rin yung sapot nito, madikit talaga. Yan, kung nakikita nyo yan, ayan, yan yung gagambang milon. Ito yung isa. Ayan, tingnan nyo ha. Kung kumapit, ganyan lang siya. Ganyan na itsura niya pag nasa sapot siya. Nakaunat lang siyang ganyan. Nag-aantay lang siya na sasabit doon sa sapot niya. May mga malalaki rin yan. Kaya nga lang, itong nahuli ko, medyo may kaliitan lang. Pero, ngayon nasabi ko sa inyo, iba't ibang klaseng gagamba. Sa susunod na mga panahon, ibang klaseng gagamba na naman ang maipapakita ko sa inyo. Titingnan natin kung maglalaban. Ayan. Tingnan natin kung maglalaban itong dalawang milon. Maliksi pa siya. Ayan. Kagisingin natin yung isa. Tingnan natin kung maglalaban. Gisingin natin. Ayan. Ayaw ayaw magharap. Ayan ang gagambang milon. Ayan. Tingnan natin kung maglalaban pa. Ayun. Umipot pa. Ayan. Ayan. O, kita mo? Lalaban din pala. Nagtakutan din. Nagtatakutan din pala sila. Ayan. Tingnan natin kung maglalaban nga sila. Medyo may katagalan nga kasi mga tamad eh. Kailangan mo itulak. Ayan. Oh. Parang ano lang siya, takutan lang ang nangyayari. Ayan lang oh. Ayan. Ayan. Oh, nag-away ba? Wala. Ano lang, hamunan lang. Parang bata. Oh, wala na. Ganyan nagagambang milon. Tingnan natin. Ayaw magkarap kasi. Medyo nagpapakilala bawat isa eh. Tingnan natin. Wala. Ganyan lang yan, gambang milon. Nag-iiwasan lang. Walang katril-tril yung laro. Ayan, ganun lang. Oh, parang shake hands lang.
Harap ulit. Wala. Wala, ayaw maglaban talaga. Sisundan lang niya. Ayan. Wala, takutan lang. Oh. Susundan naman niya. Ayan, Oh. Oh. Yan ang mga gagambang Milo na yan. Nakakainip. Walang kalatoy-latoy. Pero kahit pa paano nakita ko sa inyo, naipakita ko sa inyo kung ano at iba't ibang klaseng gagamba. Ayan. Ayan siya. Wala, ganun lang. So mga kagagamba, ganun lang talaga laban ng milon. Ayan. Girian lang. Okay? Sa susunod ulit, mga kagagamba. Ayan. Sa susunod ulit, magpapakita ako ng ibang klaseng gagamba. Maraming salamat.